Hello Pilipinas, magandang hapon sa inyo lahat. Ito si Mike Padua, nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ngayong linggong update sa araw ng Miyerkules hanggang Biyernes, Mayo 14 hanggang 16, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa na natin ang pinaka-latest update. Mukhang nasa kalagitnaan na po tayo ng hot dry season. Na-feel natin yung sobrang init. Pumapalo po ng hanggang 45 to 50 degrees ang antas ng sentigrado. So, ang heat index dito sa Naga naglalaro between 45 to 48. Ngayong araw na ito, nag-48 po tayo as of 2 p.m. So, much better na yon kasi nung last year, panahon ng post-El Nino, ganito ring buwan, maabot po tayo ng 51. Okay, 50 to 51. So, dahil katatapos lang ng La Nina, may mga pumapalit pong mga thunderstorms, may mga epekto pa rin ang La Nina, kaya napapansin ninyo, hindi talaga fully dry. Meron din mga 1 to 2 weeks na dry, but may mga dumadaan din mga thunderstorms, tulad na yon. May malakas na thunderstorms dito sa Naga, at ganoon din po sa malaking bahagi po ng Kabisayaan, Mindanao, Luzon, may mga isolated thunderstorms. Okay? At pasalamat tayo, wala pa pong bagyong namumuo o low pressure system, but meron isang model, the usual, the American model, ay nagpapakita ng formation sa may southwest of Palau sa susunod na 3 araw. So, babantayin po natin yan, but ang good news dito, yung European model, which is highly accurate, ay hindi po nagpapakita ng formation. Kapag lumabas ito sa European model at nasa American model din, sure yan na magpo-form po yan. So ito po yung GovSat natin kahapon hanggang Huwebes po ito, 48-hour update. May dumaan po na frontal system dito sa may Batanes at yung kanyang shear line ang nakaka-apekto po sa gitna at Hilagang Luzon, kasama po Metro Manila. Pat sa mga oras na ito ay nakalampas na po. Kaya po kahapon, grabe po yung ulan na nagbigay po ng mga pagbabaha sa ilang areas po ng Kamaynilaan. Dito sa Bicol, wala masyado. Although sa ibang areas, may mga isolated ones. Pero ngayong araw, meron po. At meron pa rin tayong mahinang easterlies. Apektado po ang Silangang Kabisayaan at Mindanao. Ito po yung tropical wave. Sa mga oras ito ay medyo lumaki na po siya. Parte na po siya ng near equatorial trough. So, mukhang magbibigay po ito ng mga thunderstorms. So, ito yung lumaking tropical wave. At ito po ay magbibigay ng mga thunderstorms sa Visayas at Mindanao sa susunod na mga ilang araw. Dito yung binabanggit ng American model. Mukhang may mag-form po na LPA banda dito. Okay? Pero wala pong pinapakita sa European model. Papakita natin sa inyo. May lamang yung ating summary ng mga models para malaman ninyo. Okay? And so ito yun na yun yung near equatorial trough, apektado po ang Mindanao all the way hanggang dito. Bukas pag-update natin ng GovSat ay malalagay na natin yan. At ito po yung frontal system, itong shear line, medyo paalis na siya, punta dito sa area na ito, so wala na po tayong problema. So talagang sobrang init, nakita niyo ang buong Luzon, kitang-kita sa satellite. Pero pagpatak po ng alauna, yan na po ang mga thunderstorms sa Mindanao, Visayas, ilang portion po ng Cordillera, Ilocos Region, pati dito sa may area po ng Zambales Mountains, talagang namumuo po ang mga localized thunderstorms sa Metro Manila, baka mayroon rin naman pong thunderstorms sa may Calabarzon, at dito rin po sa Bicol. At sa mga oras na ito, katatapos lang po ng malakas na thunderstorm sa may 3rd district ng Camarines Sur. So kita niyo yung Naga, pagpatak ng 2, ayan na po yung mga thunderstorm. Ayan o, sumipot. Papunta yan sa may area po ng Sipocot area at sa 1st district ng Camarines Sur.
Ngayon, sa ating rain forecast, ano mangyayari po sa sunod na 5 araw hanggang sa Lunes po? So, this is now for the weekend para at least malaman ninyo. 5 days lang po tayo kasi pag more than 5 days, alam natin mababa ang probability. So, ito medyo mataas. So, bukas ng hapon, another round ng mga thunderstorms sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa Mimocopa, may mga chances. Bicol, ganun din. Isolated ones. Mukhang mas malalakas po ang thunderstorms dito sa Mindanao. Biyernes ng hapon, same situation. Saturday, ganun pa rin. Although ang Bicol, may maliit na chances na kukonti ang mga thunderstorms. Hindi natin sinasabi na walang wala. Okay? Kasi ang forecast ay forecast. Hindi yan 100% accurate. Okay? Sa linggo, yan na naman. But nakafocus na yan sa may Palawan, Visayas at Western Mindanao. Lalo na po sa may Zamboanga Peninsula, malalakas po ang thunderstorms yan. At sa Lunes, Mayo 19, gayon patuloy pa rin ang mga thunderstorms sa Mindanao, ibang portions ng Palawan, isolated areas ng Visayas, and Luzon. Mas malakas po dito sa may gitnang Luzon. So, may mga thunderstorms po. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong at kapote na yung susunod na 5 araw dahil in-expect po natin may mga localized thunderstorms at mag-iingat po sa mga kidlat. Okay? At sa mga biglaang pagbaha kapag malakas po ang buhos na ulan dala ng mga severe thunderstorms. At pati yung mga maliliit na buhawi sa may Bulacan, Quezon City, ibang areas po ng Mindanao, Visayas, ay talagang common po yan. Yung mga gasnado na tinatawag. Pinaka-lowest type of tornado po yan. Hindi pa fully developed yan, pero may malakas na hangin po yan. Makakasira po sa mga bakong-bakong ng mga houses, mga may hinang kisame, masisira po yung mga ganyan na mga malalakas na hangin. Okay, kaya sa wind forecast naman po sa European model ay wala po tayong masyadong nakikita. Meron lang po tayong equatorial trough dito at magpe-persist po yan sa susunod na 5 araw. So far so good hanggang Lunes ay mananatili po easterly to southeasterly ang ating hangin. Mainit, pero sa hapon ng gabi may mga isolated rain showers and thunderstorms. Ang American model naman po ay nagpapakita po dito pagdating ng araw ng Friday ng isang LPA na magpo-form po dito east of southern Mindanao. At sa Sabado, gusto niya maging isang tropical depression. Okay? But LPA lang po siya at tatawid po siya ng Surigao provinces at babagtas po ng Visayas bilang isang low pressure system, hihina po siya. At pagdating ng sa Monday po yan, okay? So, Sabado, ayan. Sunday, Monday. Then sa Martes, tunaw na po siya. Actually, mag-appear po siya dito sa may coastal areas po ng Ilocos region. Dahil po sa configuration ng landmass ng Luzon, dito po siya lalabas. Bigla-bigla, okay? Then, ayan po, Miyerkules, Mayo 21, LPA or Tropical Depression ulit siya dito sa may west of Batanes or northwest of Lawag sa may West Philippine Sea. So, itong forecast na ito ay napakababa ang probability. Okay, hindi ito sigurado kung magde-develop. But in-expect na po natin itong mga pag-ulan-ulan sa hapon na gabi kung hindi siya matutuloy. At wala pa rin po sa European model at sa ibang models kundi sa American model. Alam natin ang American model ay napakababa ng probability kapag nag-forecast sila, especially pag more than 5 days. But within 5 days ito, so babantayin po natin. But so far, mga hapon-hapon na pag-ulan, kahit na gabi ay inaasahan po natin sa Luzon, Visayas at Mindanao na yung susunod na 5 araw hanggang sa weekend. So na yung weekend, pagbalik natin sa Sabado or na yung Friday, pagkalis natin ng latest update sa YouTube at Facebook, ipapakita natin kung matutuloy yung LPA. But so far, isang model lang kasi ang nagpapakita. So, no worries. At babalik naman tayo kaagad kung talagang lumabas na naman sa sa European model bukas. So, lalabas tayo ng special update dito sa YouTube. Kung hindi, every other day. So, usually mga 1 to 2 times per week lang tayo nag-i-issue kapag walang bagyo. So, ito naman po ang forecast sa alon. So, sa alon, sa mga mangingisda at sa mga naglalayag sa karagatan, manatili pong kalmado po hanggang mahina po ang hangin dito sa may central
seas ng ating bansa, sa Visayas, lalong-lalo po sa Sulu Archipelago at Palawan. Napaka-kalmado, hanggang half a meter lamang po ang alon. Dito sa East Philippine Sea, walang problema. Light waves hanggang slightly moderate. West Philippine Sea, okay na okay. Less than 1 meter ang laki ng alon, pati na po dyan sa may Spotless, Kalayaan Island Group, sa may Panatag Shoal, Scarborough ay mukhang walang problema po. Suitable po for fishing and sea travel, kaya pag-move natin ito hanggang Monday next week, Mayo 19, ay walang pagbabago po sa mga alon sa karagatan ng ating bansa. So, maganda po para kayo ay maghanap buhay, mangisda, at maglayag sa karagatan. No problem at all. At bago tayong paalam, ito ang latest Global Tropics Hazard Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks na ang source nito galing sa American Model. So, kaya napapansin ninyo, yung week 2, valid May 21 to May 27. Ito na po yung pinapakita na mukhang may more than 40%, more than 20 to more than 40% na may form na tropical cyclone dito, bagyo. But wala po tayo nakikita sa mga computer models. Yung American Model na in weekend lamang. So, malabo po ito. Hindi pa ito high probability. And then, sa week 3, valid Mayo 28 hanggang Hunyo 3, manatili naman pong more than 20% ang tropical cyclone formation sa may Pilipinas, sa may West at East Philippine Sea. So, wala po tayong dapat ikbahala dito dahil ang probability po nito ay napakababa. Highly uncertain pa po yan. Okay, at least may mga plano po kayo, at least alam niyo kung ano mangyayari po for the next 2 to 3 weeks. But so far, papasok na tayo sa buwan ng Hunyo, mag-start na rin po ang habagat. So, expect na natin na papasok na tayo sa tag-ulan, at inaasahan po natin may mga bagyo na yan, low pressure systems na mag-form. Okay, so yan muna po ang pinaka-latest na yung week. At babalik ulit tayo na yung weekend, probably sa Biyernes o Sabado sa another update para malaman ninyo kung anong latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padawan nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.